I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ayan, nandito na po kami ngayon sa Lakeshore. Karating na po namin. Punta na po yung mga kasama ko. Ayan, sasay na po. So, entrance ko lang po, panalo na. Kasi mura-mura entrance. 50 pesos sa isa. Ayan. At saka hindi masyado mapapila kasi marami siyang entrance. Marami siyang entrance. Bibigyan kayo ng tatak na tatakan kayo ng ganito. Ayan, may tatak kayo ng ganyan. So, ano? Ha? Oh? Saan ba? Ayan. So, ako ng soft drinks. Tutusa pa ako ng anak ko. Basta. At saka yung tissue, guys. Prepare kami ng pagkain. So mamaya gagala tayo dito. Papakita ko sa inyo kung ano meron dito sa Lakeshore. So napakaganda po ng lugar eh. So, mamaya malaman natin. Meron sila rito mga gold toy. Yung katulad ni Green, ano ba yun? Green man sa Baguio. Army. Green Army ba yun? Ayan, tapos meron din sila dito sa ano, iba-iba, marami mga statue rito na gumagalaw. So meron po ulit mga bronzes. Tapos, sa kanin yun. Sa kanin. Oy. Kayo! Kayo! Pasok ko na lang dito. Para hindi magkalat. Ito po yung mga dalalang pagkain. Papakita ko sa inyo. Leo, kumain ha. Okay. May spoon na kayo. Ito yun ang gusto ko. Tapos yung cooler na to, yung dalawang cooler to, soft drinks at saka tubig. Ang tari ng insan. Kumain ka na dyan, busy ako. Ano? Sino gusto ketchup? Anak, paabot naman yung kalot dyan, anak. Uy, Warik. Leo, ketchup. Guma. Ayun, seafood. May seafood. Gusto mo mamaya. You know, Warik ko? You know? Target lock. Kuma. Uli-uli tayo dito. Uli-uli po po natin. Hindi na anak ko. Slowly nagtatakbo yun. Kakain. Meron siyang one eh. Ang baboy niya. Nanda ko po man. Kain po tayo. Kaya Babatay niya. Kapag pinabatay. Yes, wala pa rin. buko mo ako. Tubig?
Naliin mo. Ikaw lang si ate. Bayad. Uy, bayad. Robe. Ha? Mela. Okay lang yan. Laman sa tiyan. Video. Wow. Ayun po tayo. Wow. Wala lang. Kasi paghahanap ko kayo dito. Sim dapat no. Ayan, salamat po kay Sir Roland. Pinayagan niyo po ako ngayon mag-day off. Kasi po, may pasok po kami, guest po kami sa Leo sa resort. Nagpaalam ako kay Sir, so pinayagan niya ako na mag-day off kasi bago doon lang yung kapatid. So, totoo naman yun. Yung dalawang kapatid ko kasi, taon na naman nabibilangin bago sila umuwi ng Pilipinas. So, kaya sinusulit na po namin yung aming baging pagkakataon na to. Sir, salamat po. Shoutout po sa inyo. At ini-invite po yung aking mga subscribers na sana makabisita po kayo doon sa Leo's Resort. Located po siya sa Apalit. So ako ang magbabantay sa inyo pag kayo nag-rent doon. So magkakasama tayo doon sa Leo's Resort. Yan. Okay, so mamaya na lang po ulit at papakita ko po sa inyo kung ano meron dito sa Lakeshore. Yan. So marami na hong tao, may mga dumarating pa. Yan. Dami hong tao. Tapos meron dito Yellow Man at saka Golden Man. Yung Golden Man nandito sa bandaron. Ito katabi namin si Yellow Man. Ayan, ang daldalo. Ang daldalo si Yellow Man. Ayan. Ayan. So may ano na po mga bro and sis. 1, 2, 3, go! Ano ba? Mahihayin. Tingin kayo dito. Dali. Pasalamat kayo. 1, 2, 3. Oh. Thank you po. Thank you, Mama. Okay, Tito Taka. Thank you, Tito. Okay. Yung aking ito.
Ayan. Tuwa akong apo, busog. Tito Uno, Tito Kenji. Oo. Tito Uno, Tito Thank you po. Prince, King. Wala kayo sa tono, hindi kayo sabay-sabay. Malaman daw yung bibig ko. Saan ano masasabi mo insan? Wala kang masabi hanggang tayo. Ay, nagdadating na ho yung mga tao. Ayan, nagdadating na pa ho. Ayan, ang dami ng tao dito. Ayan. So, napakaganda pasyalan po dito. Located po ito sa Mexico, Pampanga. Sa may NLEX. Kung alam po ninyo yung Petron, Lecture, ayan, yan po yan. May entrance po sila, lalabas po kayo ng toll gate. Meron siyang, hindi ko kayo maliligaw kasi, hindi po kayo maliligaw kasi meron siyang guide. Kumbaga may mga arrow, may mga nakapaskil. Ayan. Papenga lang kami, tapos mag-iikot-ikot kami rito. Sabay-sabay po natin tingnan kung ano meron dito sa Lecture. Hindi, napatakan ako eh. Alam nyo, napakaganda ng lugar. Huwag na sana umulan. Masisira itong gabi namin na to. Dahil dami namin dala diyan, baka nang bibit-bitin. Papunta rin sa sasakyan. Lakad na kayo na. Oo, lakad na kayo muna. Sayang ko yan o. Ito mga bros, pagkakataon na natin to ano ba meron dito sa Lecture. Sabay-sabay po natin tingnan kasi first time po namin makating dito sa Lecture. Kaya Anak, maglagay tayo ng tubig. excited po. Sa total excited po na mapakita po sa inyo kung ano meron dito. Napakaganda. Ito pa lang sa question namin, nakikita po namin yung mga ilaw lang, ganda na. So, lalapitan natin mamaya. Opo, baka di malalap. Hindi masarap na tama na po na. So, may na lang mga process. Papaho tayo. Joke lang, hindi naman. Kaya na to kanina, parang Ayan, nandito tayo ngayon sa lake talaga. Ayan, may mga bangka na may mga ranger. Ayan. Ayan po. So, dun tayo galing. King, mahulog ka. Tayo galing. Kami rito. Dito sa Kayan, may bangka dito kanina na may ilaw. Ayun o. Saan? Ayun. Ayan, pwede kang sumakay dyan, magbabayad ka. Ayan. Maganda. Manalo. Tapos, meron siyang tower. Ayan. Light tower. Tapos, ayun o. Lighthouse. Tapos, pupunta tayo doon. So, magmumula dito, kinakatayo natin. Lalakad kami. Ikot. Papunta ron. So, tara.
yung hawak ay luma sila. Punta lang sila ng movies. Ah, may movies. Tama pa rin ano natin. Pwesto. Ano sila? Ayun na. Ayun. Si Warik ang wala. Ayun. Warik. Hindi nalagay si Wari. Tako, ang pwesto natin may moves talaga. Mga bronzes, meron palang pelikula. May pwede panooran. Doon kami, pupunta kami doon. Sino nga, hindi ko alam eh. Gusto nagpunta? Gusto na namin mag-jump. Ikot na kayo. Ano ako ng... Pakuha ko isa. Soft drink. Coke lang kaya? Oo, sige. Yan. Abi pa bukas. Kaya balikan mo na kami. Oo, saan ba yun? Pasok tayo mga Brency sa iba't ibang klase ng kulay na ilaw. Ayan. Ayan, o picture tayo. Iba klaseng ilaw po. Ibang kulay. Uy, lalabas na ba tayo? Oo, labas na tayo. Saan dadaan? Ano saan dito? Kala ko doon. Kala ko doon. Sa kaliwa. Hindi ba palabas ka? Cellphone. Hindi ba palabas to? Palwalya pala. Hindi ba palabas to? Hindi ba dapat to? Eh sabi nila magpipicture sila dito. Ayan, yung huling kulay ay kulay blue. Okay. Babalik naman tayo ngayon. Ay, may tatak na nga pala tayo. Dami, puno-puno na yun. Ito na lang. Kuha na nila yung part nila dito. O, bili kita kayo. Picture ka lang. O, picture kita. Dito po tayo ngayon sa papasok ng dalawang Kids Inflatable Playground. Ayan. Ito si King at saka si Warik. Mag 50 pesos no? Entrance. Oo. Ayan. Eh, yung matanda. 20 minutes. No, anak, saglit lang yan, 20 minutes lang. Pagkatapos 20 minutes, alabas na sila, doon naman kayo. Ayaw nyo ba pumasok? Hindi na ba sila pwede dyan? Ayoko din. Ah? I don't like. Ayaw mo? Ang lalaki na nila eh. Okay. Buksan yan. Ako na lang, 27. Hoy. Lalabas lang sa Nagkikita. Ano ba yan? Hindi pa sila muna. Saka JM.
sa medyas. Meron. Naka-ready yan eh. Laging ready yan. Yung stop niya yan. Tapos sa po si Prince at saka si Warik. Ay, si King at saka si Warik. Dito. So, yun namang ate at saka kuya yung maglalaro. So, taga-Tanawan naman yung dalawang bunso. Tapos na yung oras nila. So, yung ate naman. Kuya. Nalipat, ayoko nang isasakit ko. Hindi pwede. Takot ako doon. Oo. Kaya nga, picture mo. Oh, ngayon na. Oy. Yung store. Wow. Ganda. Punta kayo dito, pasyal kayo. Yan. So, tapat ko sa inyo yung camera para makita nyo yung nakikita ko.